Huli? Balo? Ay hindi, lapu-lapu. Ayan o, huli na naman mga kaibigan o. Agay ko. Ang lalim naman nun. So ito po yung huli niya no. Dami na yan o. Okay. Let's go, let's go. Ayan ang pating. Yan na yung alon. Ay, huli. Huli. Huli mga kaibigan. Whoops. Dali siya sa mukha. Okay. Alright, ayan mga kaibigan tawag namin dito saging-saging. Ha? Dali na naman. Nakadagdag na tayo. So ayan. Siyempre tatali natin yan. So nakahuli tayo ng kapatid nung aking nahuli kanina. Ay, hindi mo na ibuka yung bibig mo. Ay sara, bukasan mo na yan kaibigan. Very good. Dayam. Tinik tayo. Ayan. Try na natin dito. Agad. Rect time natin dito agad kaibigan. Baka askal natin ito agad dito eh. Yeah. Okay. Let's go mga kaibigan. Whoop. Yun. Okay. Ganda ng spot. Let's go. So ayan. Bakit parang biglang umalo nung dumating ako ha? Bakit ganyan kayo? Huli! Malaki-laki guys. Oy! Shit! Nahulog! Nakita nyo yun guys? Biglang kinain nung paahon na. Shit! Buti na iahon ko kaagad. So guys dito kaibigan. Ayun o. Walang kahirap-hirap. Very good. Kita niyo yan. Wala na siyang kumain.
expect na kakain siya. Open your gills. Aha. Wala tayong fish stinger. Okay. Good. Yun! Oh, may dadagdag na kaagad. So, gusto tayo kumain. Okay. So, ayan guys. Ito yung aking mga nahuli pa lang. So, medyo na left behind tayo. Ayan. Wait lang. Madumi yata yung camera. So, ayan. Kukuha kami ng kukuha ko ng mga pampadingas namin. Dahil kami ay magluluto. Iihawin namin yung aming nahuli. Let's go. Ito yun na ba ito? Pwede na ito. Shoutout po kay Papi Nix na hindi nakasama dahil sa nilaro daw sila. Yan. Yep. Tayo magluluto. Yan. So yan, pipiraso na kami ng gatong. Dahil gutom na kami, alam mo na mga master. So ito yung mga nahuli namin. Yun o. Pwede na rin, hindi na masama. Magalagay na kami ng isda. Ayan, ang ulam namin for today's video. Wow, buhay na buhay po. Buhay na buhay pa. Umapalag pa. Ilang piraso? Ikaw. Baka natin yan. Yung sakto lang maulam natin. Nakaon niya. Wow. Fresh na fresh. Try ko, init. Ganda oh. Yun. Okay, so tara, kain na.